Welcome back to my channel. So for today's video, samahan niyo ako at may pupuntahan tayo. Napakahangin naman. Mamay tangayin ako. Charot. So ayan, tayo may pupuntahan. Hi! Hi mga baby! Hello! Hi! Bye-bye! Ingat kayo! Ikaw cute! Sana maging bata ulit ako. Charot! Ayoko na. Dahil mahirap ang buhay. Pag babalik-balik tayo, napakahirap ng buhay dahil kay... Charot! Ano ba yan? Puro naman tayo charot. Yan. So, malapit na. Ano mo yun? Ay, salamat! Maraming salamat! Iwan niyo po kanina eh. Maraming salamat talaga. Hi ka naman sa vlog ko. Hi! Napakabait nga naman talaga ni ate. Diyos ko, kasyungahan talaga. Nalilate na nga lahat-lahat. Sobrang thankful kay ate kasi kung wala si ate, Diyos ko, wala na akong buhay. Charot! So, babalikan ko na lang kayo dahil malayo pa ang aking tatahakin. I-update ko na lang kayo mamaya. Bye mga baby! Mwah! Kick. Ba yan? Oo nga pala. Ano to? Napatawag ko sa school. Ano na itong kalokohan ginawa ng batang na to? Ay, naku naman. Family. Zia? Anak, nakita mo ba wallet ko? Zia? Ano? Wallet? Wala po, di ko nakita. Ano pala nailagay yun? Uy! May bagong vlog si Idol Channeling. Wow! Ang galing! Binalik niya yung phone. Ibang tao, di na ibabalik yan. Galing. Teka. Ito ba yung wallet ni Mama? Ma, Bakit? di ba hinanap niyo po yung wallet niyo? Ito ba yun? Oo, anak. Tama, dami kong bayarin pang grocery pa natin. Salamat, anak. Baka naman po. Akit na po ako at Good morning po. Andito po kasi Miss Castro. Pasok po. Good morning, ma'am. Good morning po. Good morning po, ma'am. Good morning, ma'am. Pinipatawag niyo ako. Kayo po ba yung tawag niyo ako? Kasi po ganito po yun. Si Rina rin po kasi, bihira na lang po siya pumasok. Tapos nagkakataon din po na may pagkasulit po kami kapag pumapasok po siya. Kaya po yung mga naging discuss.
Nag-aalala lang po kasi ako na baka bumagsak po siya ngayong semester. Eh, graduate pa naman po yung ano. Saan ko napapayos? Sige po, hindi ko na lang po bahala sa akin. Magsasabihan ko na lang po siya sa bahay. Sa bahay. Ano po? Wala po. Thank you so much. Kay Malik ha, sana ayos ko na yung GC. Thank you. Ay, alam ko na. Total, lahat naman libre, libre bukas. Bukas na hindi tayo gumawa ng thesis, di ba? Ano oras tayo magkikita-kita bukas? Ano? Tsaka saan tayo gagawa ng ating thesis at assignment? Kila Janina! Ano sa amin? Bawal dun, no? Sa inyo na lang kaya? Sa bagay, wala namang tao sa bahay. Diba? Pwede doon, sige. Nice. Bali, ano yung mga kailangan natin? Alam ko na. Di ba may mga laptops kayo? Dali nyo na rin. Tsaka yung, sino may packet wifi? Tsaka yung, yung mga cellphone nyo dapat may data. Oh, sila Ira may wifi. Dapat sa kanila na lang tayo. Sige, sagot ko na yung wifi natin. So, nadali na lang natin bukas yung laptops natin, cellphone. Tapos, 8:30 tayo bukas ha. Sige. Walang malilate. Let's go. Sana? Wait lang! Ito na. Oh guys, sana dito na tayo kay na Ira. Lahat gagawa ah. Tara na. Oh, lahat gagawa ah. Walang mag-ML. Yari-yari din. Bakit? Mamaya pa ako mag-ML. Gawa mo na. Tara na! Tama na yung gawa na tayo para maaga tayo matapos. Let's go! Tignan mo si Joanne. Oh my gosh, hindi siya nagsaset ng sources. Regine, paano to si Joanne? Gusto nga ako mausap. Hiya ako eh. Eh? Uy, Ira, ikaw nga, close naman kayo nun. Sis, mag na lang kayo tayo, diba? Para may sibligan mo. Pero turuan na lang natin siya mag-site para di tayo mag-plagiarize. Sige, sige. Uy, Jo, sabihin kami sa'yo ah. Ano yun? Pero huwag mo kami samain. Sige. Uy, Ira, kaya mo na yun. Na to? Ganito kasi. Saan pang gusto mo paano sabihin? Yung daan-daan ay mabilis. Alam mo, puro kang kalokohan. Hala girl, serious ako. Ano ba yan? Seryoso na din na may oras oh. Gagabihin na kayo. Sige na. Sige na. Hoy, tigilan mo muna yan kasi babalik ka sa umpisa. Ganito kasi yan. Tignan mo, hindi ka naglalagay ng references mo or hindi ka nag-decide. Baka ma-plagiarize tayo. Sabihin, mag na tayo. Magna? Ano yun? Magnanakaw. Pangnanakaw yun. Di natin pwedeng angkinin ang hindi sa atin. Eh, paano ba? Ay, sa wakas.
Tapos na Ay, din. nako. Nice! Makakapag-ML na ako. Oh, gawin niyo na yung mga gusto niyong gawin pero mamaya mag-aambagan tayo sa pagkain. Hindi sagot ng magulang ko yung pagkain dito. Yes, mami. Ang hindi magabag, hindi pa uuwiin. Ako yan. Gusto ko yan. Gusto ko lang kumain, tara na. Gutom na ako. Hoy, Regine, ano ginagawa mo? Gusto mo bang dayain yung laro, ha? Ano lang ito? Wala to. Anong wala ka dyan? Nako, importante pa naman sa mga gumawa ng laro na maging patas at walang daya sa laro nila. Mali ang pandaraya sa mga mobile game dahil parang binaliwala mo na lang ang kanilang paghihirap sa paggawa nila ng laro. Guys, patawarin mo na ako. Sa developer ng laro, hindi mo na itutuloy ang pandaraya sa laro. Bukod sa dadayain mo yung laro, mapapadali mo yung itong tapusin at mawawalan din ito ng game. Yan ang maganda, Regine. Kaya mag-ingat palagi at iwasan ang pandaraya, malinaw ba? Malinaw na malinaw, Regine. Salamat. Epekto na may hack ang Mobile Legend is makikita mo kung saan pumupunta ang mga ito o tinatawag din namang map hacking. Sa kahit magtago ka, kita ka pa rin. Dahil dito, tumataas ang ranggo ng manglalaro, ngunit may kaakibat namang ito. Kung ikaw ay nahalatang nag-cheat, maaari kang maban ng 3 araw. Para naman sa developer nito, nagkakaroon ng mga basher dahil dito at mababawasan ang kanilang kinikita.